How are you? How are you? Yeah. Hello. Mga unta! Takam na ba kayo? Ang makakasama natin ngayon ay isa sa hottest love teams ng GMA Network. Tinatampok sa kauna-unahang dance serye sa telebisyon na pinamamagatang Time of My Life. Sina Kris Bernal at Mark Herras. Hello, how are you, my dear? How are you? Wow. Hi, Mark. How are you? Yep. Okay. Yep. Ay, pinaghandaan ko to. Nagpapayat talaga ako kasi alam ko mag-guest ako dito soon. So, dito talaga kakain. Wow. Good. Patabahin niyo ako, chef! Why not? Kaya mo yan, sis. Kaya mo yan. Ako, gutom lang. Chef, makakasama po natin ang students and faculty ng Lyceum of Alabang. Isang masarap na gabi sa inyong lahat. Dito sa Idol Sa Kusina, wala kayong gagawin kundi... Kumain! Okay, dito na tayo. Okay, ang lulutuin ngayon, mga putahing pampiesta. Yay! Pero madaling gawin tulad na lang ng una nating gagawin, ang Crispy Chicken Chow Mien. Wow! Okay, Chef, kasi na yan. umpisa na natin. Para matikman na yung dalawa at medyo sabi Naku, nila, paborito ko pa naman ang they chicken. forget their diet this evening. So Basta I'm ako sure gutom. mag-enjoy kayo. Bawal mag-diet! Basta ako, gutom. Basta ikaw gutom. Okay. So mayroon tayong, sa Tagalog ay pitso Yun, no? Pitso. ng manok. Kasi pagka Bisaya ang nagsasalita, medyo matigas ang dila ko. Breast chicken. Yun. Yes. Tama ba English ko? Tama. Breast chicken. So tatanggalin natin yung balat. Ang ibig sabihin ng chow mein ay quick. Madali. No? Oh. Madaling gawin, madaling kainin. Dapat i-serve ka agad pag kaluto dahil yung crispy noodles babagsak at hindi na crispy. Kaya pag niluto ko ito, dapat ay kainin nyo kaagad. Hiwain lang natin ng pahaba na malapad. Hindi pwedeng julienne. Shredded na manipis. Kris, pag natikman mo ito, Mark, no? Pag natikman mo ito, malilimutan mo inyong pangalan. Yun lang. So, ilalagyan natin ng kunting sesame oil, salt, cornstarch. Then, of course, the Chinese wine. Chinese wine. 1 glass para malasing kayong dalawa. Okay, this time is gagawin natin ng crispy. Well, sino sa inyo yung mauna? Para may kasama naman ako dito. Ladies first. Ladies first. Ganon. Okay. Alam mo, ang daya mo. Ladies No. first. Gentleman. Sige, napaka-gentleman mo talaga. Halika. Yeah. Chef, basta yung mahirap na dish sa kanya yun, ah. Yes, mamaya mahirap yun. Mahirap yun. Lumiliyap. Oh. Lumiliyap. Okay. Ako na Okay, lang dyan dyan. ka lang, huwag ka masyadong lumapit dahil mainit. Dito ka lang sa tabi ko. Don't Baka worry. matalsik ka na. Harmless ako. Yun, no? Okay. Then, ilalagay natin dito ngayon ang ating noodles. Kalahati lang muna. Pwede pakiusod po na mawalang galang po. Ay, sorry po. Ito hindi po, ito. Iusod mo sa akin. Ay, ito po. Ay, dito po. Ay, pasensya na po, ah. Ay, ano po Yan ang kailangan trabaho niyo? mo. Trabaho mo. Assistant ka ngayon, assistant. Assistant kita ngayon. Yeah. Okay. Yan. So, yan. Crispy na. Ay, ang bilis. Oo. Lagyan natin dyan. Ang gagawin natin, ibablanch naman natin yung manok. Nag-ano ba kayo, chef? Nag-formal schooling kayo? Ay, magandang tanong yan. Magandang tanong. Graduate ako sa UE. Graduate ako ng University of Experience. Yes. Di ba? Wala po akong tinapos na kurso. Ang tawag nito is blanching to the oil. Para ma-maintain natin ang tenderness ng chicken at the same time hindi siya maitim, brown. White pa rin.
kasing white ni Kris. O, hindi naman ako maputi. Yung damit. Nahiya naman ako siya. Masanay ka sa Idol sa Kusina dahil dito laging masaya. Yes! Ha? Chef, tinigit ako eh. Ayan, mabuti. Nandito na kayong dalawa. Dito lang ako. Oh. Sige. Ako nga rin. Pahingin na rin, chef. Ha? Sige po. Ang tawag niyan is appetizer. Bubuhos ko ulit dito sa mantika. Like that. Gutom na ako, chef. Okay, so unang-una, sibuyas. Takot ka ba maghiwa? Opo. Bakit? Hindi kasi po dati po kasi, nung sa Koreana po, pinag-aral po nila. Talaga? Saan Koreana? Saan? Hindi, Saan ka ba? pinag-aral po nila. Saan ka? Tumatakot, ha? Di ba nag-Korean dish ka? Opo. Oh, ganyan din ang ginawa mo. Hindi. Hindi. Hira naman, oh. Sinubukan nila ako turuan mag-ganyan na ano. Opo. Pero hindi ko talaga kinaya. Hindi Natakot kinaya? po. Takot na takot po ako. Ako walang takot. Tingnan mo, makapalang mukha ko. Nasugatan na ba kayo ever? Oo, madalas ako masugatan. Kailan tinitiis ko na lang, lalo may bayad. Chef, kailangan talaga. Di ba, no? Kunyari hindi masakit. Diba? Diba, no? The show must go on. The show must go on. Tama. Di ba? Mark, pag-iabot yung cabbage. Nakakaloko. Yay! Carrots, Mark, please. O, di ba? Diwa na. This is 37,000. Wow, akin Yun na lang. lang? Oh, gusto niyo magkaroon? Ayoko po. Kaya ikaw, gusto mo? Po? Mura lang to. Akin na lang? Hindi, pa-Xerox ko. Pa-Xerox ko para magkaroon ka. Gusto mo? Mura lang, piso lang. Oh, ayaw mo ba? Gusto Ayaw mo? mo ba? Piso lang? Hindi na lang? Ayaw talaga. Now, ready na po lahat. Nandiyan na. Then I have a chicharo. Snow peas in English. Yung shiitake. Okay, so lagyan natin ng ginger, then garlic. Bango. Huwag takot. Yay! Yay! Oh! Ang sarap ng amoy. Oh, kasi sabi ko sa'yo, masarap ang amoy, di ba? So ilagay natin ang celery at onion. Yan na yung mga gulay, chef. Yes. Ay! Chris Bernal. Chris Bernal. Takot ka? So, chef, pinag-guest nyo kami dito, di ba? So, pwede ka rin namin kayo i-guest sa dance area. Ay, nako, sinabi mo pa. Ayun, ako lang. Kakasimula pa lang namin, chef. Kailangan namin ng ano, Kailan pa? dancer Ha? talaga eh. Nakakita ka ba ng dancing chef? Wala pa, wala kaming dancing chef. Yes. Yan pa. Oh! Ayun na, Go, show chef. na! Ayun, chef. Go, chef. Okay. Thank you, Derek. Then, the vegetables. My favorite. Your favorite. Shiitake. Ayan na. Konting alat lang. Tama. Black pepper. So, nandiyan na, lagyan natin ng chicken stock. Yun ang chicken stock, di ba? Snow peas or chicharo. Then, i-dissolve natin ang cornstarch. Lagyan natin ng palapot. So, ilagay na natin sa ibabaw. What a beautiful chow mein. Sarap. Yung salad natin, dapat ilagay kaagad last minute para i-sustain ang crunchiness ng noodles. So, lalagyan natin ng kinchay. Yeah! Then, bang, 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 bang! Here it is! Crispy Chicken Chow Mien. Kain na na! Kain na! Okay, so masarap ba? Ang sarap! Wow. Sobra. So the first time na natikman mo yung gulay ko, Iba po yung gulay niyo, chef. yes, Saka yung chicken, chef, malambot. malambot. Wow. Okay. Kaya nga, enjoy lang kayong dalawa dyan. Salamat po.